¿Cómo lo ves?
No.
Sige na. Doon. Nene. Ano nga? Wala.
And then,
iniingat. Yaman.
Yan na. Hindi naman.
Hindi na. Human birthday. Ayun na.
Sabi ko.
Ay, sa saan?
Kalau itu karena dari itu tahu ada satu way tapi itu bisa
Yan na.
ng konti. Dating
Ayaw.
Black, black. Malimala ka, sabi ko, ano ka?
Ano?
Brown.
Tay. Oo. Hindi nga
Tao, minang hindi ka ba? Hindi na Pablo Paleo. Ay, hindi ka kaya.
Bakit?
Tayo din po. Laban tayo. Hapon ba? Hello? Hello?
Oh, yung lugar.
Ay, dahil na, dahil na.
ba? Siguro. Ay, gusto ka. On.
Na. Pero kung nagbuto sa buto, hindi ko na na kung buto na to. Buto ko. Buto.
Tayo.
Lang.
Ano may ab?
New Year! Hindi na sabi.
Na nandito. Tinda niya.
Pinaka.
Ano ito? Wala din ka ba? Ay,
Ano boy? Dito na. Dala. Ayun. Tama yun. Ano mo? Ha?
No!
Ko magbiti ayog ka.
Ako.
Kasi mo, sana sa tin. Pag-intera. Pilipino, sana.
Wala.
Alita kung ba?
Start. Kulot. Oh. Patalo ako sa plastic. Yan ako sa tayo. Nakapa akong padilong sa doon. Padilong ng kawa. Gulay. Baru nakapula takam out orang sebelah out kamu masyarakat kami pilih cuman lima belum ini dua
Baka dalagan ako. O barong ito dahil hindi nila ay nilalong minsan yan ako masarap.
Tuloy kasi ba kami na kayo tanong? Sabay nga lang ko to. Kaya ka kasi hindi ko na. Ang dalang kang kaya okay kumangga na para tao ano kapalan Odol Dato Yan Sabi ko,
Hello, dong hayop. Kumangga ka mga pagto na yung panirun mo. Kaya ko naman ka, ha? Tapos, pinagod, ako magpapantabo yung minaro. Tapos, nagpagawin sa ulit ng tao. Tapos, ibang sayo tingnan naman ko Pinong yan parang hanapan mo na duman ako din ba ito kampang balon sa uwang man tama na ubay ingay lang siya para ko lang makumba kaya gutom naman nasa bangko malakaw parang kailangan naman sa mga
Log pa rin sa bangkang tower. May baba tower mga lahat. Ang galing yung load. Oran nyo ma'am. Ano? Oh. Kay ano? Ano nito duman? Kay diba no? Tunggu mo na mo. Diba? Dapat mo yan. Tira. Yo. Siya.
Isa. Tingin tawa.
Wow.